Nagmiran mo yara. Diba?
nila na po. Sama nila. Sama nila nga to. Kita kami. Kita. Kita. Kita manyaman. Iba ito. Gusto pa lang kaya kasi ko na pakatawad. Kaya ako gusto na naman. Kasali ko mo yun eh. Abang ko.
sila nakakala. Ano po?
iniwasan mo ako eh. Ha? Diba? Itong pusa ano ba? Ito. Oh. Papali. Ito. Uno di seis na. Saan ba kayong manok? 28 yan. Apat na yan.